pala mga boss, ito yung stock natin, spark plug. Ito yung medyo patulis yung tick nya. So ayan mga boss, ikapitin natin. Good day mga boss, we're back again with another video. So today mga boss, magpapalit tayo ng spark plug. So ang spark plug na ipapalit ko mga boss ay NGK G Power. So platinum alloy spark plug siya mga boss. So bali naka 7,000 kilometer na tayo mga boss. Ang nakalagay kasi sa manual, every 6,000 kilometer pinapalitan na yung spark plug natin. Although pwede pa siya, pero yun nga lang, pagka medyo matagal na talaga yung spark plug natin, nagkakaroon na siya ng delay. So yun lang mga boss, mabilis lang, tatanggalin lang natin to. So mga boss, ang pagtanggal nga pala sa cover ng ating makina ay Phillips screw lamang, at yung pangtanggal ng spark plug ay nakatago lang dito sa ilalim ng upuan natin. So yung sukat ng spark plug natin mga boss ay 16 mm. So ayan mga boss, tanggalin na natin. Boss, ganun lang kadali magpalit ng spark plug. No need to mekaniko, hindi mo na kailangan maghanap ng mekaniko. Ganun lang ka basic magpalit ng spark plug. Siya nga palang mga boss, NGKG Power, mura lang naman to, nasa 200 pesos. Mas mahal pa ata yung langis na ginagamit natin. Every 1,000 tayo nagpapalit, no? So
Ang spark plug naman nagpapalit tayo ng every 7,000 or 6,000 kilometer. So ayun kasi yung nakalagay sa manual. So ayun lang mga boss, maraming salamat sa pagsama sa video na to. So ayun, ingat kayo palagi and God bless mga boss.